Magkano ba yun? Sa Hong Kong ko yung binili. Nakalimutan ko na. Magkano to? Magkano pa yun? Meron? Ito pala. Yung mga ibig sabihin niya ba yung lumalaki yung Oo, oo, oo. Akala ko yung Lahat yan, ay yung may mga ano ma'am, magmifine. Ito yun. Tapos yung mga ano ma'am, yung mga ganito. May magmifine din ka ma'am. Ito isa ito magmifine. Yan. Yung mga folding namin lahat ma'am, may magmifine yung kasama. Ay, maganda yung malaki. Alin dito? Ito lang. Opo, at saka ito ma'am, at saka ito. Wala yung ano, yung nag-iisa lang, walang ganito. Ito lang ba yun? Magkano Ito lang ma'am. Magkano to? 220 ma'am. 220. Ito 119 ma'am. Ayan, itong gusto ko. Ano, magkano to? 199 ma'am. 199. Pangingin itong bago. Kabilaan niya, no? Apa. Parehong magnifying mirror. Hindi, yung isa ma'am hindi. Yung ito normal lang. yung isa. Ito normal, oo. Pero yung mag-normal. Vlogger ba kayo na? Oo. Ina. Misty. Oo. vlogger ka pa naman. Hindi naman masyado. Follow us my YouTube channel. Follow mo yung YouTube channel ko. Ito ma'am. Ano bang? Meron po kayong thermos dito? Ganda po mo. Ay, walang malaki. Ito lang. Baka ikaw nakasira nun, may hindi. Maganda bumili nito. Pang bake. Pang bake. 400.
Friendship. Is 85 lang. Pang-design. Modeling. Ang haba ang socks ko to. 20 lang siya. Pang luto. Pang sandok ko na. Nasa egg. 100. Auto.